Hi guys, welcome back to my YouTube channel. This is Ming. So for today's video, meron tayong iti-try na trend sa TikTok, yung Runaway Aurora filter, 'di ba? Nakikita niyo may mga shadow tapos meron mga hawak-hawak na flower, tapos biglang magugulat ka, ang ganda ng edit ng photo or yung filter effect niya, ganun. Actually, filter talaga siya sa Instagram, pero nakikita ko yung trend na yon sa TikTok. So, ito-try natin siya. So, bibigyan ko kayo ng tutorial kung paano nyo mahanap yung filter na yon and kung paano nyo gagamitin yung filter. So, nag-effort talaga ako dito guys kasi nagkakalkal ako ng mga damit-damit tapos may nakita akong gown pa yun na sinuot ko nung kasal ng ate ko like 3 years ago, yung kasal na ate Casey at saka ni Kuya Miko. Ayun yung gagamitin ko kasi gusto ko ng mahaba na palda eh. And hindi naman siya makikita actually kasi shadow naman yung gagawin. And ang effort ko din talaga kasi gagawin ko siya sa taas ng bubong namin since wala kami malawak na space dito nakita yung sky. So gusto ko kasi itry yung kita yung sky kung wala lang, try ko lang. So, let's go mga kaduet. Let's do it. Selfie ka ma? Masalubo lang kami ah. So, lumabas pa ng bahay. Pero, wala bang tanod? Saan tayo dadaan, Tay? Pero nga. So, dito namin siya gagawin sa aming neighborhood. Yung aming bubong. O, di ba ang ganda ng sky? Ayan, so yun ang aming neighborhood. Ang effort ko, ah. Hindi na kasya sa'yo. Anong hindi? Grabe ka naman. Ayaw mo. Isarado, wow! Pasog ka. Anong di nakasya sa akin? Ayaw mo maangat ng sipin. Ano? Tingnan mo. Masasarap pa ba yan? Try mo! Kasya yan, hindi naman ako nataba. Grabe, hirap na hirap. Ha? Kailangan ko nga ng sky. Look at your face, hi. Hi! You're watching us, ah. Naantok! You're sleeping. Sleepy. Okay, so pupunta tayo sa Instagram para sa filter dahil doon natin siya kukunin. And then, kung hindi pa siya nakasave sa inyo, punta tayo sa browse effect. Yan, yung makakapaghanap tayo ng filters. Punta kayo doon sa may browse effect, search bar, and then type Runaway. So, na-save ko na siya kasi kanina. So, ito. And then, go to your save effects. Hanapin natin siya. So, ito siya. Ito. And then, kapag nandyan na, kailangan natin pindutin yung hands free para maging ganito siya. Lang guys. Dumarami yung mga nadaan sa amin. Nahiya pa din ako hanggang ngayon. Hindi ko alam kung saan ako kumuha ng lakas ng loob para gawin yun. Kasi nakikita ko ng mga kapitbahay namin.
Ayun. So, I had fun. Ang ganda talaga nung filter na yun. Again, ayan. So, thank you so much for watching again. My name is Ming Mei. You have a good day. God bless you. And don't forget to smile. Oh, don't forget to give this video a like, share, thumbs up, comment, and whatever.